Magandang araw sa inyong mga katrops. Mga katrops, narito naman tayo sa bayan ng Mercedes, Camarines Norte. Mga katrops, ito nga palang lugar namin na Mercedes. Ito pala ay ang sentro ng pangisdaan dito sa lalawigan ng Camarines Norte. Ayan mga katrops, ang bayan ng Mercedes, Camarines Norte, sentro ng pangisdaan. Mga katrops, magulo ang camera kasi maalon, no? Oh. Maalon mga katrops, oh. Maalon, no? Kaya masyadong magalaw ang camera mga katrops. Yan nakikita nyo mga katrops na bangkang yan. Yan ang tinatawag na bangkiron dito sa amin, bangkiro. Ang papunta yan mga katrops ng Manggisok. Galing sila sa bayan ng Mercedes.
papunta sa Barangay Manggisok. Yan, Coastal Barangay. Mga katrops yan. Bangkiro yan mga katrops. Yan tatawag na bangkiro. Maganda di ba mga katrops? Diyan sila dadaong mga katrops sa Barangay Manggisok. Ayan mga katrops, magsasalubong na yung dalawang bangkiro. Kasi mga katrops, dalawa yan eh. Dalawa silang nagpapalitan. Dalawa silang sinasakayan ng mga pasahero. Yan naman isang yan, papunta naman dito sa bayan ng Mercedes. Yang makikita natin yan. Kasi yung nauna mga katrops, papunta naman sa kabila, Barangay Manggisok. Maraming sakop na barangay yun mga katrops. Yung kabilang yun. Sinsya na mga katrops, magalaw kasi magalaw ang camera gawa ng maalon. Yan, nahirapan ako. Yan ang mga katrops, kitang kita na oh. Papalapit na mga katrops. Palapit na yung bangkiro. Yan, papunta naman mga katrops sa bahay ng Mercedes. Ayan mga katrops, galing sa laot yan oh. Yan, galing naman yan sa laot. Uwi na sa pamilya nila mga katrops. Yan mga katrops, ang buhay dito sa amin sa bayan ng Mercedes. Ito ang sentro ng kalakalan ng pangisda, ang aming bayan ng Mercedes dito sa Camarines Norte. Mga katrops, salamat sa inyong panonood. Pasensya na kung magalaw kasi maalon eh. Yung bangka talagang magalaw, kaya yung camera magalaw din. Mga katrops, di natin maiwasan, kaya humingi ko ng dispensa sa inyo. Sana mga katrops, salamat sa inyong panonood, at sana yung mga di pa nag-subscribe,
mag-subscribe naman mga katrops, dahil tulong nyo na rin sa aming channel yan. Yan lamang po mga katrops, para maabot pa na namin ang 1,000 subscribers. Mga katrops, maraming salamat sa inyo lahat, at naway pagpalain kayo ng pong may kapal. God bless sa inyo lahat. Thank you.